Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Hiala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Tambalan, itago niyo na lang ako sa pangalang Maya, isang probinsyana na lumuwas ng Maynila para maghanap ng trabaho. Boses ni na Nicole and Chris ang tagagising sa akin. Parang nanay ko sa probinsya. Ang aga-aga, ang daming sinasabi. Natanggap ako sa isang BPO company kaya naghanap ako ng bahay na malapit sa bagong trabaho. Sakto naman nag-text si Eric, classmate ko nung high school. Naghahanap din daw siya ng malilipatan. Hindi kami close pero ang totoo, crush ko siya dati. Yung best friend niya yung naging boyfriend ko though. Hindi siya. Mabait, matalino, at seryoso sa buhay si Eric. Siguro kasi breadwinner. May 5 kapatid pa siya na mas bata sa kanya kaya pursigido siyang magtrabaho. Kaka-break lang nila ng long-time girlfriend niya. Niloko siya. Parang ako. Niloko din ang ex-boyfriend ko na best friend niya. Nakahanap kami ng maliit na kwarto. Nang makalipat na kami, nagpaalam yung isa pa naming kaklase na hindi na siya matutuloy kasi kailangan niyang umuwi ng probinsya. Nagulat ako at kinabahan kasi kaya ako pumayag, 3 kaming magkakasama. Naisip ko okay lang naman siguro kahit 2 na lang kami kasi araw naman ang trabaho niya, graveyard shift naman ako. I was 21. He was 22. Ang taas ng libido namin. Tapos magkasama pa sa isang maliit na kwarto. Naganap ang mga bagay-bagay. Deep inside, ginusto ko din naman kasi naghahanap ako ng thrill sa buhay. It was fun. Walang pressure, walang commitment, puro kiyamehan lang. Nagpills ako para makasigurado na walang mabubuo sa mga pinagagawa namin. One time tumawag yung ex ko. Tinanong ni Eric kung may plano ako mapagbalikan. Sabi ko, wala. Eric called my ex and told him to stop calling me kasi we were together daw. Nagulat ako. Hindi ko kasi alam ang rules ng friends with benefits. Dapat ba exclusively dating kami? We have never talked about our relationship. Kung sino we go out on weekends, kung sino nagyaya, siya yung taya. He buys me gifts, I wash his clothes kapag busy siya. I do not know what to call us. It never bothered me anyway. I got pregnant. I told him kasi he has the right to know. Pero hindi ako takot. I have a job. And desidido akong buhaying mag-isa ang anak ko. I was going to be a mom and I was happy. We stayed together during my pregnancy. One day he told me he would look for a new job. I thought, siguro naghahanap na siya ng reason to leave me. His new job tripled his previous salary. He started buying baby clothes, crib, baby bouncer, baby bottles, at kung ano-anong mga gamit. At tumawag pa siya sa kanyang parents and in-inform sila na
baka hindi na siya makapagpadala dahil pinaghahandaan niya ang panganganak ko. He even offered na sa bahay na lang ng parents niya ako tumira para maasikaso ako when I give birth. Tumanggi ako. He was happy seeing our baby during my last ultrasound. It's a girl at nag-iisip na siya ng mga pangalan. He was with me during my labor and delivery. Sobrang kabado siya kasi hindi niya alam kung ano ang gagawin. After kong manganak, I was so tired at nakatulog ako ng matagal. Parehas namang kaming puyat at pagod. Pero nanatili siyang gising para bantayan ang anak namin. We've been married for 6 years now. We have 2 beautiful girls and another baby on the way. At kakamove na rin namin sa aming sariling bahay dito sa probinsya. Paano siya nag-propose? He never did. Walang mga pasingsing at paluhod-luhod na may signage na "Will you marry me?" Napagdesisyon na naming magpakasal kasi lumalaki na ang mga bata. I remember him asking me before getting our marriage license. Sigurado ka na ba? Wala nang atrasan to. I laughed. I was never sure sa relationship namin before. Pero this time around, sigurado na ako na I want to spend the rest of my life with him. Mga kapwa ko tambalanista, huwag niyo akong tularan ha. I was reckless and I did not think of the possible consequences of my actions. Swinerte lang talaga ako dahil napakabait ni Eric. If not, hindi naman happy ending itong kwento ko. Thanks Nicole and Chris for reading my story. Ang inyong tambalanista, Maya. Hi, Maya. Hello, Maya. Yung nag-aabang akong iiwang ka ni Eric pero hindi. Alam mo yon? Yung nag-aabang ako ng... Kasi yan yung mga usual na kwento nabuntis ng bata, tapos hindi pinanindigan kasi hindi kinaya, ganun. Pero Eric was different. He's special. Correct. Ang bongga mo, di ba? So talagang sabi nga daw nila kung hindi pa happy, hindi pa ending. So, yung akala mong nung panahon na nabuntis ka at yun na yun, that's it, hindi pa pala. Correct. Meron pa pala talagang pagpapatuloy. So meron talagang, in fairness, may mga kwentong katulad nung kay Maya na nagsimula as Camerot, nag-end up as Kemelapik, friends with benefits. Friends with benefits na nag-end up to be together, 'di ba? May mga ganun namang kwento na nagkakatuluyan. Kaya siguro yung mga iba parang ginagawa na lang nila kasi baka naman yung friend ko with benefit potential na maging husband material, 'di ba? Pero kasi not all the time. Hindi naman sa nega ha, not all the time. Mas maganda pa rin yung proseso. Kaya tingnan mo yung sinabi ni Maya, 'di ba? Para sa mga kapwa ko tambalanista, wag niyo po akong tularan. Sinabi niya talaga yon, I was reckless. Nagkataon lang talaga na ang swerte niya kay Eric. Pero alam mo, gusto ko tong spirit ni Maya kasi very independent. Yung parang pananagutan mo ako o hindi. Ready diba? ako. Ready ako. Bahala ako sa sarili ko. I was Yes. ready to become a mother. Ang ganda nung I was going to be a mommy and I am happy. Ang ganda nun. Correct. Ano talaga, I like your mindset. Yes. Napaka brave kung tutusin. Sobrang na-highlight sa story yung kabaitan ng isang tao. No? Na talagang kahit anong problemang pagdaanan mo, ma-overcome mo ito sa kabaitan mo. 'Di ba? Kinarma ka ng mabuti sa kabaitan. Yes. Nagkaroon kayo ng maayos na pamilya, beautiful girls and 'di ba Another maayos na baby on the pamumuhay, way, magandang correct. trabaho. Bahay. Oo, 'di ba? Kahit medyo ito paling-paling to si Maya, pero Oo. dahil paling-paling mag-decide minsan. Pero dahil sa kabaitan ng isa nadala. 'Di ba? So, i-highlight natin sa buhay natin 'yun mga kaibigan, ang Na, kabaitan ng isang correct. tao ay Makes a ripple effect. yes. Oo, ano siya,
Madami siyang magandang dulot sa mga tao sa paligid. Tama, madadama yung mga taong nasa paligid mo sa kabaitan mo. It Iba will bring you to talaga. greater heights. Iba talaga kapag ka mabait. Kapag ka ang isang tao ay mabait, kapag ka mabait yan at nangutang sa'yo, parang hindi mahirap. Oo. Parang hindi masakit sa kalooban. Parang buong puso mong pagbibigyan kasi nga ang bait. So Totoo. ganun yung mga examples, 'di ba, ng kabaitan. At si Eric yung isa sa mga example. At pag binigyan po kayo ng second chance para ayusin yung buhay po ninyo, do not let go of that second chance. Correct. Ayusin ninyo, baguhin ninyo, gawin nyo ang nararapat, at babalik tayo maging mabait. Tama. Perfect itong point of reflection ngayong darating na na Holy Week, no? Yes, true. Kung feeling nyo sa buhay mag-asawa, baka lang sakali, 'di ba, maging parang siguro point of reference na bakit kaya sila sinuwerte sa buhay? Nag-start ng hindi maayos eh. 'Di ba? Pero sinuwerte sa buhay kasi nga pinakita sa kwentong ito yung kabaitan ng isang tao. Pwede niyong tanongin yung sarili. Dami na ulit natin sarili natin, partner. Mabait ba tayo? Mabait ba tayo? Mabait ba ako? 'Di ba? Sineswerte. Bakit kaya hindi ako sineswerte sa buhay? Bakit parang laging palyado tong desisyon ko? Yan. Baka hindi kasi mabait. Baka may ugali ka Baka kasi. may ugali ka. Baka ikaw na ang substitute ni Satanas. Charot, hindi naman. Joke lang. Huwag ka ma-offend kung hindi naman totoo, di ba? Tama. Pero baka lang sakaling Baka may tanongin- kailangan baguhin. Aray, diba? kanina pa ako natutusok dito. Ano ba to? May Ano sensitive yan? skin. Charot. Anyways, di ba? Totoo. Mga ganong klase ng tanong, bakit kaya hindi maayos yung takbo ng buhay ko? Yung buhay pamilya namin, di ba? Baka sakali may kailangang baguhin. At simulan sa kabaitan. Correct. Napaka powerful po ng ganong klase ng ugali. Hindi lang siya isang salita, hindi lang siya isang value na pwede mong parang ipagmalaki. Iba yung dating, iba yung sinasabing mabait. Matik meron kakaibang energy na lalabas sa iyo at madadamay ang lahat ng mga taong nasa paligid mo. Yun yung sinasabi natin. May lalim siya. Kung ang kasamaan ay nagbibigay ng negative na energy, ganun din naman yung kabutihan, ang 'di ba? kabaitan. So kung meron kang choice, hindi ba't ang pipiliin mo yung kabutihan? Tama. 'Di ba? Gawin na, you choose to do good, choose to feel good. Kasi Yes. nakaka-feel good when you do good. When you're a good person, nakaka-feel good yun. Regalo mo yun sa sarili mo eh. Kasi Correct. masarap at magaan sa pakiramdam, 'di Let's ba? choose kindness, mga kaibigan. Correct. Simulan natin now na, di ba? Huwag na natin hintayin yung Lunes, yung Lunes Santo. O, wag na. Ngayon na, okay? Oo. Mars, pautang. Di ba mabait ka? May pag-message na agad ganun. Oo, iba, malayo ang mararating ng kabaitan mo. Correct. Maniwala ka doon. And speaking of kabaitan partner, pinag-uusapan na rin naman natin ang kabaitan. Maging mabait na din tayo, partner. Itodo na natin ang pagiging mabait. We want you to feel good, kaya we will do good. Ayan, para sa mga kabisyo natin drivers, sweet lovers, eto na ang inyong moment para sa ating Fanscan! Siyempre, mabait ang Love Radio. Oo Bubuhatin naman. na namin sarili namin. Correct, Oo, di ba? kami nagsasalita ng kabaitan kanina pa eh. Sa true, di syempre, patunayan namin. ipakita namin, Oo. iparamdam namin sa inyo na kami po ay mabait. Dahil ngayong araw na ito, ano bang mapapanalunan ng ating maswerteng tsuper? 1,000 pesos lang Aba, naman, naku, partner. grabe, ang bait. Kahapon, 500. The Monday to Thursday, 500. Ngayon, 1,000. Kasi labas yung balikat mo ngayon. Ay, Gawin natin ganun. 1,000. Ay, sige na nga. Sige na nga, 1,000 pesos. Gusto namin maging mabait kami sa mga driver, sweet lover. Kaya kung ikaw ay super, nakatutok ka ngayon, meron kang Love Radio sticker, o meron kang kaibigan na nakatutok ngayon at super, at nakatutok sa FB Live, ipa-flash na po namin sa aming screen ang QR code. Dahil Manila, scan mo na! Ayan. Papakita na po namin sa mga nanonood sa FB Live. Doon sa mga patuloy pa rin nagtatanong, paano ba makakasali? Ulit-ulitin po namin. Araw-araw naman namin itong binabanggit. Kailangan nyo lang ng QR code. Saan ba makikita yung QR code? Ito na, flashing now on our screen dito sa Facebook Live. Yun. At kung ikaw ay chuper, naku, sali ka na sa pag-scan na to at mali mo ikaw na yung manalo ng 1,000 pesos sa programa Correct. ng Tambalan. Kaya dun sa mga nagdikita na po namin ng Love Radio sticker
sticker na merong QR code. I-scan nyo na po now na kasi nandyan na po yung tanong at yung mga tanong na magbibigay sa iyo ng swerte ngayong araw na ito. Yan. Simple lang naman ang tanong, hindi namin pinahihirapan yung mga kaibigan nating super. Ito ang question para sa programa ng Tambalan. Manong driver, ang sasakyan ay masasabing nakaparada kung Letter A. dire-diretsong bumubusina, Letter B. may nagpa-party sa loob ng kotse, Or letter C. nakahinto at patay ang makina. Yan, Diyos ko naman ha. Apakadali lang naman ang tanong na yan. Sagutin lang ang tanong. Ilagay ang name, yung pangalan ng taxi, ano ba yung ruta, pangalan ng toda, lahat ng information that is asked of you, kung ano man po yung itinatanong dyan, sagutin lamang at isubmit at meron ka ng tsansang manalo ng 1,000 pesos bago po matapos ang programa ng Tambalan ngayong araw na ito. I-announce po namin yung pangalan ng maswerteng tsuper. Uulitin namin na gawing tama yung pagsagot kasi Yes. may mga sumasali. Name, Lisa. Oo. Lisa lang. Address, Barangay 2. 'Di ba? Ayusin po natin. Oo. Paano kasi kailangan po pagka kayo po yung nanalo, bago po namin ibigay yung papremyo, kailangan po namin ng ID. So paano namin malalaman na ikaw yun kung ang nilagay mo lang ay Brando? So lagyan natin ng family name. Okay, dogs? So Totoo. good luck at salamat ng marami sa lahat ng mga patuloy na nagjo-join sa ating fanscan. Again, to Maya, yung ating tambalanista na nagbigay ng kanyang story. Thank you. Hindi na namin highlight yung mga walwal, yung mga pagiging reckless. Hindi na yon. Tama si Partner when he highlighted yung kindness, yung kabaitan. Yan. At yun po ang tatandaan natin all throughout this coming Holy Week. And at hindi lang naman pagkatapos ng Holy Week. Diba? Tama. All throughout our lives, let's practice kindness. Yes, choose kindness Correct. every day, mga Always. kabisyo. Yes. Salamat mga kabisyo sa pagtutok at kung meron kang kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at Mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga susunod na araw, kaya send mo na yan, kabisyo. By the way, partner, nagpapabati sa atin Uy. masugid na tambalanista galing ng Sino? Canada to, partner. Uy, ayan at na. paalis na nga daw ulit, hindi pa nagpapadala ng ano ba pasalubong naman sa yan? tambalan. Paalis na, hindi pa lang namin naramdaman. Oo. Charot. Okay. Masugid na tambalanista si Willie Bonayon. Willie Bonayon. ng San Mateo Rizal at pinapabati niya ang buong Bonayon family, lalong-lalo na daw kay Mama Evelyn. Hi Mama Evelyn, good morning! Good morning! Thank you po sa pagtutok. Ingat po kayo. Babiyahe na pabalik ng Canada. Oo. Okay lang yan, partner. Huwag tayong magbadali sa bibigay nila kasi may mga kamag-anak yan dito, di ba? Malamang, Uutusan malamang. nyo na lang po, bilan kami. Ayan, no? Kasi yung mga nandyan sa Canada, nasa SNR na po. Sa Landers, di ba? Oo, sa bagay, Madami oo na. nga, tama. Oo. Tsaka kahit Meron umalis dito kayo, sa Makapagal. kahit Yan. umalis sila, okay na kami, wala naman kami pakialam doon. Oo. Importante, iwan niyo yung pasalubong. Oh, correct. Mag-iwan po kayo ng pera. Bilhin nyo na po. Charot. O, ingat po kayo. Bon voyage. Thank you, Yan. ingat. Salamat. Willie and the Bonayon family, maraming salamat. Ingat po kayo. Okidoki. Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun!